At dito tayo sa Hotel Seoul. Yan, di tayo magche-check-in, kakain lang tayo. Yan, ang ganda ng ano. Yun. Oh. Ano, shake, kantahin ko na? Kantahin ko na ba? Oh, dito tayo sa likod. At, wow, may ganyan pala sa... Alam niyo ba dati, noong unang panahon? Dito kami naglalaro ng ano, ng saker-sakeran. Ngayon may ganito na. Dati purely ano lang to, damo-damo. At hindi nila tinanggal tong ano, itong mga halaman na to. So, dito tayo sa Morning Calm by Hotel Seoul. At buffet. Ang ganda ng ano, ganda ng ambience. Ayan, buffet. Friday, 60. Ayan. Tapos, kung di nyo maintindihan yun, ano lang. Pool. Payun. Yeah. Welcome, boy. Ayan, oh. Okay, bawal tayo dito. Share your experience with us. Meron din silang cafe menu dito. No? So, table number 6. And syempre, iba-vlog natin yung mga pagkain na pwede na makita dito. Start tayo dito sa tubig na kakaibang kulay. Hindi, ano lang yun, nilalagyan. So, squid, stuffed squid, hamburger steak, mandu. So, yan, no? Siyempre, meron din tayong mga ano dito. Clear soup. Pastries. Ayan. $700. Yeah. Tapos dito ano meron? So meron silang ano dito, parang noodle bar. Yun. Then, wow. At syempre, yan yung babanatan natin. Unli ba to? Unli? Hindi ko pa nakita yung nandito. So start natin dito sa kabila. Gulay. Then chicken. And masarap to ah. Beef broccoli. Ayan, tapos mayroon pa sa kabila. Meron ding ano dito. Coffee, ice cream. Pwede tayong mag-ice cream, pwede tayong mag-coffee. Juice, hindi ko na ito pagkakaan. Ano to? Kanin. Fried rice. And sinigang soup. So yan yung mga options natin, mga tol. Maluwag-luwag dito. Oh, you look like your mother. Meron? Mandu.
Mm. May baso pala dun. Ha? Pinabalik sa akin mama. Mm. Ang squid. Tingnan natin yung beef nila. Burger steak. Beef. Ito lang beef. Ay. Sipan mo na itang malawak dikot-dikot kanita gaya maging niyang happy niya. Datang ingal do makalukluk gaya yung batang naglalaro-laro lang dito dati. Isipin mo one day upo dito na makain. Mahab lang kasi.